Kanina pa namin pinag-iisipan. Oo. Ha? Kahit pansit lang, pansit. Magambag na kayo. Tinapay, tapos... Pansit ulit, tapos tinapay. Oo, tapos tapos pansit, tapos litro. tinapay. Okay na yun. Oo, game na. Game na doon. Oo, kahit panood ka na lang. Ha? Saan? Dugo. O, so bibili na kami. So, Easy sa piece. kami yung dayo, dapat kami yung nalilibre. May stiletto ka pa. May sakit. Alak, may sakit. Nagulong na ako. Ba't ba kayo? Ba't ka ba namimilit? Hello. Hello. Kami yung... Away? Kami yung klase ka. Wala. Oo. Kakalibing nga lang lola ko, pinapunta ako dito. Kawawa naman yung lola mo. Laging ginagamit. Okay na nga! Okay na! Ano ba? Kay galing to kay Ate Mili dito galing. So, I'm so happy. Hindi naman parang cellphone eh. Kaya nga, yung nga eh. O tara! Sino ba? Ay, O sige. Bis, ganyan na. Ganyan na. O sige, mag-base ka na habang bibili kami ng pansit. Maraming pansit ha, kasi marami tayo. O tara. Bye. Bye! Babalik May pang kami. 3 tao lang to ha. Bibili kami ha. Moments, go. Saan tayo bibili? Eh marami tayo eh. Oo nga. Isang daan na to, marami. 10. Kaya. Puro pansit lang to lahat. Yung ang bilin mo na kuan, na pansit. Dirami nun. Off wait lang. Maraming tao. Ako. Ay. Sadik lang. Check, check. Check one. Check 1. Meron ba? May nakikita ko ng pansit. Ilang pansit yan nabibili? Kuya, may pansit kayo? Pansit? Ano? Oh. Pansit kanto. Laki ni. Sampu po no? Ha? Sampu po? Bale, 100. Bale, 100. May sobot kayo, Lola. Sige po. Pansit. Pansit? Kunin na lang natin. Tara, tara. Mas okay na yun. Siguro kasha na to. Oo. Wen, kasya dito. Shades off. Kasya kanya tetan. Wen, kasya tetan. Kasya kanya tetan. Kasha na to. Ang gusto oh. Gaya na. Nagsuka. Yes, apay ya kayo lang, Fab. So, paano pa? Okay, kasi kita niya yun. Sasag mo lang to. Kulang to. Bakit? Anong kailangan kaya ba? Madami. Mauubos nyo ba lahat yan? Apat nga. Tig-apat sila oh. 2 tao to. Ala, pwede na yun, 2 tao. pwede na yun. Ang tawa ko. 2 tao kami. Akala ko ba kayo magluluto? Ate, saan ka po pwede mo? Wala naman ako. Gamit ka muna ng ano? Sa oven. Ate, pwede po paluto. Sure. Salamat. Thanks so very kind. Iyak na yung bata. Ano, tuloy. Basta, ayun na. Tuloy na Final yun. na yun. Tuloy na yun. Final Yung na Monday. yun. Ano sabi? Monday. Sa isa na, iba naman ang sumagot kasi. Tawagan ulit natin mamaya. Tawagan natin si Saisa, si Emerald, tsaka si Melay. Hindi. Si Emerald daw tsaka si Melay. Melay. Siya na. Bahala na siya. Si Saisa ang kailangan natin Ayun lang talaga. Ayun. Si text lang naman. Siguro pupunta naman yung mga dalawang kumag na yung... Parang, kumag parang na yun. ano yung toka. May toka to, ano yung, may kung may dadalhin ba na food, drinks, yun, o doon na lahat. 1, 2, 3. Instagram. Sa Instagram. Yun. Ano ba? Ano bang kailangan ba na important na kailangan dalhin doon? Ay, okay. Yung, ano ba dadali ka lang pa mag-swim? Clothes. Oo. Overnight. Overnight. Yung mga mag-overnight tayo, syempre. Mga dadalhin natin mga Damit. damit.
pagkain, Drink. first aid kit, oh relax. Yun lang Gasol, ano pa? Uling. Uling na lang. Lotion, makeup. Saan? Alad Alad bar. bar. On Monday. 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 Di ba meron naman food doon? Eh di order na lang tayo ulit. Order natin na doon. Kung kukulang. Magdadagdag na lang tayo ng dadalhin natin. 6 p.m. Dala kang gitara. Hmm. Ang sino magdadala kang gitara? Ikaw na lang magdala ng gitara kasi wala yung gitara ko eh. May gitara ka dito? Okay na. Isa-isa. Nabusog ako. Huwag na yan, huwag mo nang kulitin. Kasama niya boyfriend niya. Wag na. Parang pin ko, boyfriend nga, hindi pa naniniwala. Si Roxy to, anong court? Ano sabi? Wala. Huwag nyo nang kulitin. Kulitin nyo na lang mga siguro Friday or Saturday. Ay, text na. Text. Sex na lang no? Oo, text mo na lang para maniwala. Alas ako sa pumunta. Naamoy ko sibuyas, sarap. Oo nga eh. And it's final. Ah, Yo, Anong oras pala magkikita-kita? 6 p.m. saka saan? Saan pala tayo magkikita? Meeting place. on Alad Bar na Miss No, yo. Diretso na doon. Okay. Okay. So, okay na. Deal na.